Hi guys! Today, gagawa naman tayo ng egg in a whole sandwich. Gusto nyo bang matutuhang gawin ito? Panoorin nyo ang video na to hanggang sa dulo ah! Tara, magsimula na tayo! At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. So sa una guys, gamit ang isang molde, bubutasan na muna natin sa gitna ang ating mga tinapay. Then, sa isang lalagyan, pagsasama-samahin lang natin ang ating mga itlog, paminta, asin, spring onion, carrots, bell pepper, hotdog, at hahaluin lang natin itong mabuti. Then, sa isang lutuan, maglalagay lang tayo dito ng konting mantika. At once na mainit na ang ating mantika, ilalagay natin dito ang ating tinapay. Next, maglalagay tayo dito ng ating egg mixture sa gitna nito. Maglalagay na rin tayo dito ng cheese at tatakpan natin ito gamit yung perasong tinanggal natin kanina sa ating tinapay. At lulutuin natin ito ng mga ilang minuto bago natin ito baliktarin. O diba? Itsura pa lang, napakasarap na. Oh my God! Wow! At pagkatapos ng mga ilang minutong pagluluto, pwedeng-pwede na natin itong iserve. At heto na guys ang ating napakasarap na egg in a whole sandwich recipe. Bon appetit! Sana nagustuhan nyo ang recipe ko na to at itry nyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan nyo ito. I hope you guys enjoyed this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!